Good day po sa inyong lahat. Ako po si Simple Dad. At our today's menu is Suppli, or generally bowl of rice kung tawagin. Ito po ay originally from recipe ng dito sa Italy. At maganda po itong gawin kasi lalong-lalo sa may mga bata o pumapasok sa eskwela, sa trabaho, pwede rin po ito, pwedeng baunin po ito. Kasi alam nyo naman po tayo Pilipino, basta rice, kaya pwedeng baunin, di ba? So, ito po ang mga ingredients. Tomato sauce, 350 grams. Rice o riso. Mas maganda po ang piliin nyo yung mahaba po ang grains na bigas. Ito po ay 300 grams. Olive oil, salt, paminta o pepper. Gagamit din po tayo ng cubes. Ang sa akin po ay vegetable cubes ang gagamitin ko. Pwede naman po kayong gumamit ng chicken, beef, or pork cubes. Pwede po yun. Gagamit din po tayo ng isang bawang, breadcrumbs, grated cheese, parmesan cheese, mozzarella, at gagamit din po tayo ng 2 itlog. Okay, so umpisahan na po natin. Kasi nagpapakulo na po ako ng tubig, 1 litro pong tubig. Tapos pag kumulo po, dito po natin ilalagay yung cubes natin na pampalasa. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo kung paano gawin. Usually, ilalagay natin dito sa bigas natin mamaya, pangluluto natin. Okay? Some olive oil. Ito po yung isang bawang natin. Lalagay na po natin. And then yung 350 grams natin na tomato sauce. Lalagay na po natin. Dahan-dahan mo kayo sa paglagay ng tomato sauce. Kasi pag nilalagay natin ng tomato sauce sa mantika, matalsik po siya. So, ingat po kayo. Titimplam na rin po natin ng paminta. At asin. Lalagay ko na rin po itong vegetable cubes o dado kung tawagin dito sa tubig natin na 1 litro. Then after 8 to 10 minutes, pwede na po natin tanggalin itong bawang. Tanggalin na po natin ang bawang. Then kung nahugasan nyo na po yung bigas, lalagay na po natin ang ating bigas. Hugas na po siya.
Dali lang po itong gawin. Daling gawin, tapos masarap pa siya. Halu-haluin lang po natin. Kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and subscribe na rin po. At paki-hit na rin po ang notification bell para kung may bago man akong upload, ma-notify po kayo. Yan po, lalagyan po natin ng tubig. Pinakaluan natin. Ilagay po tayo ng dalawa. Hindi po natin lulutuin itong bigas na parang sinaing. Hindi po. Kumbaga sa pasta po, kailangan po parang al dente. Medyo hilaw-hilaw siya ng konti. Kasi ito po ay supli o ball of rice. Ang gagawin po natin mamaya ay piprito pa natin to. I-form natin into parang bola. Lalagyan natin ng mozzarella sa loob. Then, pa-fry natin. At this point, hinaan nyo po ang apoy. Low heat lang po. Tsaka, occasionally, halu-haluin nyo. Malapit na pong maluto. Pag sinabing al dente type, alam niyo yung parang nagsaing kayo. Pero pagbukas mo ng takip, parang kinulang ka ng tubig. Tapos pagmuya mo, parang may matigas-tigas pa siya. Ganun po ang gagawin natin. Okay. Kita nyo po. Okay na. Pag ganito po, okay na. Patayin na po natin yung apoy. And then, pag pinatay po natin ang apoy, hahalo po natin ng grated parmesan cheese. Ito po magsisilbing pampalasa. Hindi lang pampalasa. Isa rin sa magbabind sa ating bigas o kanin. Tapos po, transfer na natin sa isang bowl. At palalamigin po natin. Balikan po natin pag malamig na. Ito na po yung breadcrumbs. Ito yung egg. Beaten egg. 2 eggs po to. 2 itlog. Ito yung mozzarella cheese. Cut into strips. Ito natin bigas. O riso. Okay. Gagawin po natin is ipo-form po natin na parang bola. Tapos lalagyan po natin sa loob ng mozzarella cheese. Tapos i-roll natin sa egg and then sa breadcrumbs. Okay? Okay. Lalagay lang ako ng konting oil. Make sure po na malinis po ang ating kamay. Kaya po maglagay po kayo ng
1 piece. O tawag doon sa Tagalog. Ganito lang po ang gagawin natin. Tapos, lalagyan po natin ng mozzarella sa loob. Tapos, po-form lang po natin na parang bola. Actually, ganito po. Okay? Tapos, i-roll po natin sa may itlog at saka sa breadcrumbs. Pero mamaya na po natin gagawin. Gagawin po na po natin lahat. Okay? Ganito nyo lang po, plat-plat. Then, maglagay po ng mozzarella. Meron pong lumabas na mozzarella eh. Pwede nyo tapalan ng kanin. Tignan nyo po. Diba? Ang gandang tignan. Tapos ngayon, i-roll na po natin sa ating log. At saka sa breadcrumbs. Okay? First, dip po natin sa may binating itlog. Then, the breadcrumbs. Ganun lang po, paulit-ulit lang. Okay, ito na po yung nagawa po natin. 9 pieces, pero usually 10 ang nagagawa ko sa 300 grams na rice. Okay? Okay, piprito na po natin. Tara po. Okay, kurog na po natin. Ito na po ang itsura niya. Kikita nyo parang crunchy sa labas, tapos dapat sa loob malambot pa rin. Pakita ko po sa inyo ang nasa loob niya. Ito po. Kita nyo.
Para siyang pizza sa loob. Diba? Sarap. Init pa. Sarap. Kagandahan nito, crusty po sa labas, crunchy, tapos sa loob malambot. Tapos malasa pa sa. Okay po. Hanggang sa po sa susunod. Salamat po. Please like, subscribe, tsaka pa-hit na rin po ang notification bell. Salamat!